Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emiliano. Taong 1968, Nunungan, Lanao del Norte. Itong mga panahong ito, nakatira malapit sa Maylawa itong pamilya ni Emiliano. Matagal na sila sa lugar, halos 2 henerasyon na ang dumaan magmula noong nanirahan sila roon. Doon na din tinubuan ng pag-iisip itong si Emiliano at hindi naglaon, doon na din siya nakabuo ng kanyang sariling pamilya. Bagaman pangingisda lamang ang hanap buhay nila, naging maayos naman ang lahat. Pakiramdam noon nila Emiliano, napakayaman na nila sa kadahilan ng nagagawa nilang makakain ng 3 beses sa isang araw. Bago sumapit ang taong ito, meron ng 2 anak si Emiliano. Purong mga lalaki ang mga yon, kaya na may araw-araw niya itong kasama sa paglalambat at pangunguha ng iba't ibang uri ng lamang tubig. Kapag naman may sira ang sinasakyan nilang bangka, pinipili na lamang nilang mamingwit sa tabi. May mga pagkakataon ding hindi nila nagagawa ang bagay na yon, gawa ng nagiging abala rin sila sa pag-aalaga ng mga hayop na kanilang pagmamay-ari. Ganon at ganon lamang ang kanilang ginagawa sa kabila ng mga usaping kanilang naririnig. Maraming kwento ang umiikot sa lawang yon, subalit pilit na lamang nila itong ipinagsasawalang bahala. Para kay Emiliano, kung magpapadala siya sa takot sa mga istorya, hindi niya magagawa ang responsibilidad niya. Naniniwala din siyang purong kwento lamang ang mga kababalaghang umiikot doon, gawa ng wala pa namang nakapagpatunay nito sa loob ng mahabang panahon. Minsan nga, sa kagustuhan niyang umiwas sa mga usapin ng mga matatanda, nagagawa niya pang kalabanin ang mga ito. Paulit-ulit niya yung sinusuway na huwag magpapakalat ng istoryang magbibigay ng takot sa mga kabataan. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't aminado siyang may mga itinatagong galit ang mga matatanda sa lugar nila. Kabilang na roon ang mga albularyo na siyang numero 1 sa pagsisiwalat ng mga kwentong wala namang batayan. Ilang beses na din siyang pinaalalahanan ng kanyang ama na huwag nang makipag-away sa mga taong yon, subalit hindi siya nakikinig. Isang hapon, kakauwi lang ni Emiliano sa kanilang bahay. Pag-upo niya noon sa gilid ng pinto para magpahinga, nasipat naman niya ang 3 matandang naglalakad papalapit sa kanila. Pagpasok ng mga ito sa kanilang tahanan, dali-dali naman niya yung sinalubong para kausapin. "Magandang hapon. Ano ang kailangan niyo?" Bungad na tanong ni Emiliano sa mga matatanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad namang sumagot ang isa sa mga ito, ukol sa pagnanais nitong makausap siya ng personal. Paglalahad pa nito na importante ang bagay na yon, kaya na may hangad nilang mapaunlakan sila ni Emiliano sa kahit na anong pagkakataon at sitwasyon. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti niya munang pag-isipan yon ng maigi. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang mahinahon naman ang pakikipag-usap sa kanya ng mga ito, minabuti niyang paunlakan yon sa maikling panahon. Dahil sa kanyang naging pasya, agad naman yung ipinagpasalamat ng 3 matanda. Upang walang makarinig sa kanilang pag-uusap, minabuti nilang tumungo sa likurang bahagi ng bahay nito, kung saan doon nakatirik ang isang maliit na kubo na matagal nang hindi inaayos nila Emiliano. Sa pagpasok nila roon, dali-dali naman silang naghanap ng upuan para naman maging komportable ang kanilang pag-uusap. Emiliano, unang-una nais kong humingi ng paumanhin dahil sa pamimilit namin sa aming mga paniniwala. Alam kong mali yon, kaya tanggap ko ang mga hindi magandang asal na ipinapakita mo. Ang sabi nga, ano ang ipinapakita mo sa tao
ay siyang makukuha mo. Pero ngayong nagkausap na tayo, hangad ko sanang maging mahinahon ka sa mga sasabihin namin. Nasa sayo pa rin naman ang desisyon. Ikaw ang may kontrol sa buhay mo. Kami naman tagapagpayo at tagapagpaalala lang. Mahinahong wika ng albularyo. Dagdag pa nito na, naglakas loob silang pumunta sa bahay ni Emiliano para lamang balaan ito. Bagaman may mga pagtatalo sila noong mga nagdaang buwan, hindi yun sapat para piliin nilang ito ay pabayaan. Ayon sa matanda, nalalapit na ang pagdugo ng buwan, hudyat ng ika-100 taong pananahimik ng nilalang sa ilalim ng lawa. Kapag sumasapit ang mga panahong yon, marami doong nawawala. Ang lawa kasing pinagkukunan nila ng hanap buhay, ang siya ring nagiging dahilan ng pagkawala ng buhay ng karamihan. Dagdag pa ng matanda, isa yun sa mga rason kung bakit marami ang naninirahang albularyo sa kanilang lugar. Sa dami kasi ng istoryang kumakalat sa lawa, kinakailangan nila ng maraming puwersa upang maipalaganap ang mga istorya na siyang magbibigay babala sa mga ordinaryong tao. Habang tinatalakay ng matanda ang detalye ng istorya, halatang nawala na ng interes itong si Emiliano. Kung ano-ano na noon ang kanyang ginagawa, maibaling lamang sa ibang bagay ang kanyang atensyon. Matapos naman yung mapansin ng tatlo, minabuti na lamang nitong manahimik nang sa gayoy mapagbigyan ang nais nito. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang pananahimik ng tatlo, dahan-dahan naman siyang tumingin dito habang nagwiwika ng, "Pasensya na kayo, sadyang hindi ko lang talaga interes ang makinig sa mga ganyang kwento. Huwag kayong mag-alala, ano man na mangyari sa akin dyan sa lawa, kasalanan ko yon. Kung hindi man ako nakinig sa inyo, abay problema ko na yan. Sige na mga kaibigan, marami pa kasi akong gagawin eh." Nang marinig naman yon ng tatlo, hindi na ito nagsalita, bagkus ang ginawa na lamang nito ay tahimik na tumayo at maglakad papalayo. Hindi na siya nito kinausap pa na para bang wala din talaga itong pakialam sa kanya. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang pagpapalaot ni Emiliano sa lawa. Sa bawat araw na dumaraan, napapansin naman niya noong papakunti na ang mga bangkang kanyang nakakasabayan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng sa isip-isip niya. Maaaring natakot lang ang mga mangingisda na kinumbinsi ng mga albularyo sa lugar nila. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, magbabandang 3:00 ng hapon, dahil sa nagkataong abala sa pagpapakain ng kanilang mga alagang baboy ang dalawa niyang anak, minabuti ni Emilianong tumungo sa lawa ng mag-isa. Habang dahan-dahan siyang umaalis ng pangpang, naging maayos naman ang lahat. Sa pagdating niya sa lawa, napansin naman niyang napakatahimik ng tubig. Walang matinding paggalaw na para bang walang mga isdang nanginginain sa ibabaw. Sa halos 2 oras niyang panlalambat, bigo siyang makakuha ng kahit isang piraso ng isda. Sinubukan niya ring mamingwit pero wala talaga siyang nahuhuli. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang papauwi na siya, nakasilay siya ng isang nakausling halaman sa pinakagitna nito na animoy unti-unting nagliliwanag. Napapansin din niya ang dahan-dahan nitong paggalaw, indikasyon na maaaring nakatirik yon sa isang isda o malaking pagong. Dala ng kuryosidad noon ni Emiliano, nagdesisyon siyang lapitan ang nasabing halaman. Habang siya ay nagsasagwan, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya sa paligid niya ng malalaking pangil na bigla na lamang lumitaw mula sa ilalim ng lawa. Paglalarawan niya sa mga pangil na yon, para itong kung anong bagay na hinulma sa pangil ng pating. Bukod sa kulay kayong manggi nitong kulay, masisilayan mo rin doon ang napakatalas nitong mga dulo na merong mga talim na parang salagari. Dahil dito, nagmadali naman siyang lumabas sa takot na baka merong dambuhalang nilalang
ang nagmamay-ari dito. Alam niyo ba, bago tuluyang makalabas si Emiliano sa hangganan ng mga pangil, nakarinig siya ng isang malakas na tinig ng paghinga mula sa ilalim. Sinabayan yon ng mga mahihinang pag-alulong hanggang sa nagkaroon ng buhawi sa pinakagitna nitong parte. Segundo lang ang dumaan magmula noong nawala ang mga pangil sa paligid. Ang tanging natira na lamang doon ay ang nagliliwanag na halaman sa pinakagitna nito. Matapos naman yung masilayan ni Emiliano, agad naman niyang binaybay ang daan pabalik sa pangpang. Pagdaong ng kanyang bangka, doon niya nasipat ang 3 matandang nakatayo, maiging pinagmamasdan ang pinakagitnang parte ng lawa. Pagsilay nito sa kanya, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang bakas sa pagmumukha ng mga ito ang labis na pagkabahala. Hindi pa man siya nakakapagsalita, inanyayahan na siya nitong sumama patungo sa bahay ng kausap niya. Nang marinig naman yon ni Emiliano, wala naman siyang nagawa sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi nagbibiro ang mga albularyo ukol sa istoryang sinasabi ng mga ito. Pagdating nila noon sa bahay ng matanda, agad naman siya nitong kinausap tungkol sa mga bagay na kanyang nasilayan sa pinakagitna ng lawa. Matapos mapag-alaman ng mga ito ang tungkol sa halamang bigla na lamang lumutang, doon na pag-alaman ni Emiliano kung para saan ang bagay na yon. Ayon sa mga albularyo, yon ang dahilan kung bakit pinapaiwas muna nila pansamantala ang mga taong pumunta sa pinakagitnang parte nito. Bukod sa wala sila roong makukuhang isda, tinataya lamang nila ang kanilang mga buhay para sa panganib na nagbabadya. Dagdag pa nito na, hindi lang ang nilalang na kanyang nasilayan ang dapat nilang katakutan, bagkus ay ang pagdayo na rin ng mga aswang para kunin ang nilalaman ng halamang kanyang nasilayan. Gabay ng lawa ang iyong nakita. Isang nilalang na walang hangganang buhay. Tuwing ika-100 taon lang yon kung manginain. Ang paborito nitong pagkain ay ang mga aswang na kusang lumalapit dahil sa inihanda nitong pain. Wala namang kaso ang gabay ng lawa sa ating lugar. Ang problema lang ay ang hindi maiwasang pag-atake ng mga aswang. Nadadamay tayo rito dahil sa panginginain ng gabay ng ating pinagkukunan ng hanap buhay. Ayon sa istorya, mamamatay lamang ang nilalang na yon sa oras na makaramdam tayo dito ng matinding tagtuyot. Hanggat marami pa ang namumuhay sa lawa, ibig sabihin, buhay na buhay pa rin ang presensya nito. Wika ng albularyo. Matapos naman yung marinig ni Emiliano, doon na siya tuluyang naniwala sa mga bagay na sinasabi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng mga albularyo sa kanya na sumama roon nang sa gayoy magawa pa niyang masilayan ang mga susunod na mangyayari. Magtatagal kasi ng 3 araw ang panginginain ng gabay ng lawa kung saan madali nila yung masasaksihan sa iba yung parte nito. Dagdag pa ng albularyo sa kanya, para masilayan niya yon ng malinaw, kinakailangan niyang pabuksan ang kanyang 3 mata. Nang marinig naman yon ni Emiliano, hindi na siya nagdalawang isip na ipagawa ito. Bago umpisahan ng albularyo ang ritual sa pagbubukas ng 3 paningin, binalaan siya nito na kapag tuluyan ng namulat ang 3 niyang mata, hindi na siya maaaring mamuhay kagaya ng mga ordinaryong tao sa lugar nila. Magiging ordinaryo na para sa kanya na makasilay ng iba't ibang uri ng nilalang na minsan niyang hindi pinaniwalaan. Dagdag pa nito na kapag nabuksan na ito, hindi na yon basta-basta pang sasarado. Nang marinig naman ni Emiliano ang tungkol sa babala ng mga albularyo, minabuti niyang ituloy pa rin ang kanyang nais alang-alang sa nilalang na hangad niyang masilayan. Dahil dito, doon na nagsagawa ang 3 ng ritual sa pagbubukas ng 3 mata. Una nitong ipinagawa sa kanya, pasuotin ng isang telang puti
na punong-puno ng mga usal. Pinatihaya din siya nito sa pinakagitnang parte ng bahay kung saan merong mga nakaukit na simbolo na gawa sa dugo ng kambing at kalabaw. Matapos humiga ni Emiliano sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang unti-unting hinahatak papalayo sa katawan niya ang kanyang wisyo. Noong una, inakala niyang ordinaryo lang ito, pero nang masipat niya ang kanyang katawan sa lugar na kanyang hinigaan, doon na siya dahan-dahang nakaramdam ng labis na kilabot. Segundo lang noon ang lumipas, bigla naman niyang iminulat ang kanyang mga mata at kasabay nito ang pagsilay niya sa tatlong matanda na kanina pang nakamasid sa pagmumukha niya. Nang mapagtanto naman ng mga ito na bumalik na ang kanyang kamalayan, agad naman siya nitong tinulungan habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Tapos na. Sige nga, subukan natin. Nakikita mo ba itong hawak ko? Pagsilay ni Emilio sa hawak-hawak ng matanda, bumungad sa kanya ang isang duwending puti na masaya ring nakatingin sa kanya. Hindi naglaon na sipat niya ang iba pang mga nilalang na naninirahan sa bahay na yon. Pakiramdam nga noon ni Emiliano, pinaglalaruan lamang siya ng kanyang paningin. Yung tipong parang totoo ang mga bagay na kanyang nakikita, gayong sa isip niya, panaginip lamang ang lahat. Makalipas pa ang ilang minuto, sinamahan na siya nito patungo sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, napakarami niyang nasisilayan sa paligid. May mga tikbalang, engkantong gawa sa kahoy ang katawan at iilang mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga ordinaryong tao. Sa puntong yon, doon na pagtanto ni Emiliano, hindi lang mga ordinaryong tao ang kasabay nilang namumuhay sa baryo. Pagkaraan ng gabing yon, nagpaalam siya sa kanyang magulang at asawa na meron siyang pupuntahan. Lahat ng kanyang gawain, isinantabi muna niya pansamantala nang sa gayoy siya ay makapaghanda. Inabisuhan niya rin ang dalawa niyang anak na huwag magpaabot ng gabi sa labas sa kadahilanang masyadong mapanganib. Binalaan niya din yung huwag susuwayin ang kanyang utos, gawa ng kapag nalaman niyang hindi ito sumunod, kastigo militar ang aabutin nito sa kanya pagka-uwi niya. Inaasahan naman ni Emiliano na susunod ang mga ito, gawa ng alam nito kung papaano siya magalit. Sa pagsapit ng gabi noong sumunod na araw, mag-aalas 5 pa lang, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa ibayong parte ng lugar. Bagaman malayo-layo pa sila, hindi maipagkakaila ni Emiliano na nagawa niya ng masipat ang halaman sa pinakagitnang parte ng lawa. Pagtungtong ng alas 7 ng gabi, narating na nga nila ang lugar na nais nilang puntahan. Habang nagmamasid sila roon, kitang-kita naman nila ang mga kakaibang insekto na kanina pang nagmamasid sa pangpang ng lawa. Ayon sa albularyo, ang mga insektong yon ay maaaring tagapagmasid ng mga aswang na ikinalat nila doon nang sa gayoy masigurong wala pang nakakakuha sa halamang kanilang pinagkakainteresan. Dagdag pa nito, na bagaman alam ng mga aswang ang panganib na dulot sa pagkuha ng halaman, tila bang hindi talaga nila basta-bastang matalikuran ang tentasyon na ibinubulong ng bagay na yon sa kanilang katawan. Para yung mga hayop na merong sariling pag-iisip, subalit hindi nila nakokontrol ang ikinikilos ng kanilang mga sarili. Ayon pa sa albularyo, parte yon ng sumpa ng mga aswang upang magsilbing pagkain ng gabay ng lawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos hindi maisip ni Emiliano kung gaano kasaklap ang malagay sa estado ng mga aswang. Isipin nyo alam ng utak mo ang panganib na maaaring mangyari sa iyo, pero hindi pinahihintulutan ng iyong katawan na tumutol sa hangarin nitong magpakalunod sa tentasyon. Kumbaga, sumisigaw na yung isipan mo na umiwas sa panganib, subalit hindi ito pinauunlakang gawin ng sarili mong katawan.
Sa paglalim pa ng gabi, halos pa isa-isa na nilang naririnig ang mga huni ng aswang. Hindi naglaon na sipat nila ang malaking grupo ng mga ito na nagkukumpulan sa pangpang. Bawat isa sa mga aswang nakatuon lamang ang kanilang mga paningin sa halaman. Naghihintay ng pagkakataon kung kailan yun bubuka para makuha ang kanilang hinahangad na mutya. Sa paglitaw ng matatalas na pangil ng gabay ng lawa, yun naman ang nagsilbing hudyat sa mga aswang para sumugod. Pagliparan ng mga ito sa ibabaw ng lawa, maihahalin tulad mo yon sa kumpol ng mga paniking lumilipad tuwing gabi. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang makalapit na yon sa ibabaw ng bunganga ng nilalang, paisa-isa naman yung bumulusok patungo sa kinaroroonan ng halaman, subalit bago pa man nila ito magawang kunin, bigla namang tumaas ang pangil ng gabay ng lawa, kung saan kitang-kita ni Emiliano ang animoy malatelang bunganga nito. Paglubog nito sa tubig, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang hindi nawala ang halaman maging ang mga pangil nitong nakalitaw sa tubig. Nagpatuloy ang pagbulusok ng mga aswang na siya namang pilit na inatake ng gabay ng lawa sa pamamagitan ng pagbabato dito ng mga tuod na nagmula pa sa kanyang matatalas na pangil. Habang ginagawa yun ng nilalang, kitang-kita nila kung papaano mapuno ng dugo ang tubig. Hindi naglaon nang malagas na ang halos kalahati sa mga aswang, dahan-dahan namang lumubog ang gabay ng lawa, hudyat na busog na ito. Maya-maya pa, nang paunti-unti nang lumalayo ang mga aswang, napagdesisyon na naman nilang umuwi na. Halos 3 araw itong pinagmasdan nila Emiliano, kung saan hindi na nila mabilang ang mga nilalang na napatay nito. Ayon sa mga albularyo, maraming angka ng aswang ang nag-alay ng buhay sa nilalang na yon para mapunan lamang ang labis nitong pagkagutom. Labis-labis din ang pasasalamat dito ng mga albularyo sa kadahilan ng hindi pinahihintulutan ng gabay ng lawa na mayroong makatakas na isang sugatang aswang. Kapag nangyari kasi ang ganoong bagay, naliligaw yon patungo sa kanilang lugar. Doon ito nagpapagaling hanggang sa magkaroon na yon ng lakas para mambiktima ng mga ordinaryong tao. Dagdag pa ng mga albularyo na isa yon sa kanilang mga tungkulin na dapat lamang nilang pagbigyan ng pansin. Sa loob ng mga araw na kasama siyang nagmamasid sa gabay ng lawa, lahat ng pagdududa niya ukol sa mga nilalang na hindi nakikita ay napalitan ng matinding pagtitiwala. Dala ng pagkabahala noon ni Emiliano, nagdesisyon siyang mag-aral ng lihim na karunungan nang sa gayoy may proteksyon siya at ang kanyang pamilya laban sa mga aswang. Hindi naman yun tinutulan ng mga albularyo sa kadahilanang natutuwa din ng mga ito na mapabago ang kaisipan ni Emiliano. Magmula noong nasaksihan niya ang pangyayaring yon, hindi siya umalis ng lawa nang hindi nakakapagbigay ng alay sa gabay na naninirahan sa ilalim nito. Para sa kanya, dapat lamang nagawin ng bagay na yon, gawa ng payapa sila nitong pinakukuha ng isda sa lugar. Sa paglipas ng panahon, kabilin-bilinan ng 3 matanda sa kanya, huwag ipagkakalat ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Iwasan niya ring patunayan ang tungkol sa pag-iral nito, nang sa gayoy hindi yun magbigay ng karagdagang kilabot sa mga taong naninirahan sa kanilang lugar. Magmula kasi noong natapos na ang panginginain ng gabay ng lawa, inalis din ng mga albularyo ang tungkol sa memorya ng mga taong minsan nilang nabigyan ng babala. Ginawa nila ito nang sa gayoy maiwasan ang anumang istoryang maaaring kumalat ukol dito. Pero hindi rin maitatanggi ni Emiliano na napaka-imposibleng hindi kumalat ng istorya ng gabay ng lawa na kumakain ng aswang.
Okay, opinyon ko sa kwento. Nangyayari lang yung ginagawa ng gabay ng lawa na yon tuwing ika-100 taon. Ang tanong ngayon, tuwing kailan yun? 'Di ba? Kasi sinasabi rito yung halamang ipinapakita ng gabay ng lawa, kapag nakuha yun ng aswang, magkakaroon sila ng walang hanggang buhay, kakaibang lakas, at kung ano-ano pang tatanganin ng katawan nila. Pero paano nila nalaman na ibibigay yun ng gabay ng lawa, which is yung halaman nga? Paano? Meron na bang nakakuha? Meron na bang naka-experience ng kakaibang lakas o kapangyarihan na nanggaling sa pinapakita nung gabay ng lawa, which is yung halaman ba yun o dahon? Hindi natin masasabi, no? Siguro kuro-kuro lang rin yun pagdating sa mga aswang, no? Kasi nga wala pa namang nakakapagpatunay. Pero ang hindi lang talaga natin maitatanggi ay yung pagiging takam ng mga aswang na makuha yun. Pero 'di ba nga sabi dito, ayaw naman talaga nilang gawin yun eh. Pero yung sensasyon hindi nawawala kasi nga tumatakbo sa utak nila, siguro bumubulong yun yung gabay ng lawa na kunin nyo ako, lalakas kayo kapag nakuha nyo ako. Ending, kinakain lang sila ng gabay ng lawa. Pero bakit kaya aswang lang din yung kinakain ito? Yun lang yung mga medyo naging tanong ko sa kwento, no? Pero yung sa karakter naman ni Emiliano, parang simula naiinis ako sa kanya eh. Kasi sinasabihan siya na wag, di ba? Pero tinutuloy niya pa rin. Pero ending, naging panig siya nung napunta siya sa panig ng mga ermitanyo o albularyo. Tapos nagpaturo pa siya. Parang happy ending, di ba? Tsaka maganda rin dito kasi nga nababawasan yung populasyon ng aswang dun sa lugar nila o sa mga karatig baryo dahil sa sensasyon na binibigay nung gabay ng lawa. Yun lang yung napansin ko sa buong kwento. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.